Kaya naging malayo yung zoom nito. Ha? Sobrang zoom? Baka may lentes. Depende sa akin yung ganyan. Pag malaking tao yung mali yung ginawa nila. Pero, bakit? Masyadong malaki yung ano. Oo, yung costume. Oo. Kasi natin, please, anong masasabi mo sa palabas natin ba? Maganda, maganda daw, maganda. Tara, ito ka tayo sa kabila. Game. Ano eh? Good yo. Alam ko, galing ka from Korea. Anong masasabi mo tungkol sa palabas namin Dana? Thank you. Huwag mo nga muna yung celebrity. Nabo lang yung celebrity. Tagilid. Picture ka na dito? Sige. Ano? Picture tayo dyan? Kaibigan. Ito, isang bangkar mo. Ayaw. Ito, si Kuya Kim. Ang lagi nagsasabi. Wala, lamang yun. Okay, okay. Ito tandaan nyo, kahit hindi siya cosplayer, magpapicture tama. Tayo. Tama ba, Mark? Oo, ano nga ang pogi-pogi mo? Oo, tama yan. Tatapos ka na dito? Oo, sige, tara. Yan, tignan mo. Cute siya, cute. Cute siya. Tignan mo ako. Cute ka din. Napakit doon. Doon tayo sa mga nai. Okay, tara. Nag-disband na sila. Ha? Nag-disband na. Nag-disband na. Sobrang zoom tayo, no? Sige, zoom mo lang. Ano yung kulay green? City Gate. Decade with Mark Anthony. Bravo! Tayo. Ikot tayo, tapos ikot tayo. Okay? Ayos! Ayos! Doon naman tayo. Anong masasabi mo tungkol sa palabas ng Darna? Hindi po ako nanonood ng TV. Hindi na pala siya nanonood ng TV, mga kaibigan. Tara, doon naman tayo. Ano? Anong masasabi? Harassment. Ayaw nila. Ayaw nila talaga. Talaga nagbibigay lang talaga sila. Ba't na to? Konti nila. Anong papangalan natin sa'yo? Parang Anthony Fernando. Mga kaibigan. Mga kaibigan, dito naman tayo sa Batman.
Ako rin na. Hindi ka makikita. Pwede kasi ilong, diretso eh. Diretso ilong eh. Ako rin na. Sir, pala ang papunta natin, nandiyan lang yun. Sir, nag-cosplay